Mayapayabak po kayungan. Kambeda po din kikatamong pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasaramatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Maria Abigail Abes, Jose Pepe Hison, Joe and Luz Tolentino and family. Special intention, Ditch and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Norma Kiambao, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Rose Ann Roque. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Maria Teresa Sampang, Teresa Gutierrez, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Estanislao Ginto. Para kingalananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Licer, Domingo Junior, Wilhelmina, Monsignor Aquilino, Jesus, Carmelita, Bonifacio, Ray, Christopher Portides, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagilingin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kahingan, maya payaba, kay kayo po, baka nitan timi kakapatad, maging karapat dapat ang ganap karating banal na misteryos, sisyan talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu, king apong Ginoo. Ikang makarapat, king sablang bagay apagnasan mo, Ginoo pakalulo. Ikang magkalub, king kayadwanan daring lubos, at tiwala kaya ka, Kristo pakalulo. Ikang kinangwa, king sablaming kinan, at pakayap king sablaming sakit, Ginoo pakalulo. King Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, hidala na katangan sana, king biye alanganga, manalangin tamo. Oy paming mayupaya, patnubayan me ti pagwalo ing kekang balayan. Ipagkalub mo kaya kami ingalang kupas akagalangan king lagyo mo, at paratin mo kaya sanang ingatan king kekang lugod. Iriadon mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, King Libro ning Henesis. Kabang makaluklukya i Abraham, lele na ning pasbul ning keyang tolda, pepakit siya ing ginukang Abraham, lele da ring sagradong dutong karin mamre. Kapalipalyanan ning aldo kanita, mi patalangaya, at ikit na la ring atlong lalaking makatalakad, arapana. Panakit na karela, milayiya ibat king pasbulding toldana, bana lang pugayan. Dino kuya ang gaking gabon. Ngana, Ginu, ipakisabi kong mayap, king eyesa na lalampasan, ining kekong alipan. Pabustan yung pagdalara kayong danum, ban ayos yoring bitisyo, at kaybat magpainawa kayo, lalam na niting dutong. Ngening mi paindalan kayo keni kanako, ipaintulot yung ipagdalara kong ditak mumang pamangan, ban mi bawi ko si kanan. Kaybat isunduyo na ing pamaglakbeyo. O sige, ika ing bala, ngarang may kibat. May malagwayang linob king tolda i Abraham, at nga nakang Sara. Malagwa ka, kumakang at lungpulong takalayarina, at gawa kang tinape. Mintaya ka ring sese ng animal, at kinang wayang metong karing masanting abaka, at pepaluto na agad, kingkeyang alipan. Kaybat, kinang wayang keso at gatas. Dela na iti, at ing pepaluto ng baka, at inapag na arapan daring bisita. Pigsilbiana la, kabang mamangan la, lalam ning dutong. Mengan la, at kaybat nga rakeya. Nuka rin niya isara, ay asawa mo. Pekibat na, at kilub ning tolda. Nga na paning metong karing bisita. Datang kung pasibayo, king panawuning pamananam, at ing asawa mo, mikayanak ning lalaki kanita. Makiramdam ya pala isara, ketang lele na ning pasbul ning tolda, kagulutan ng Abraham. Matuwa na la di Abraham at Isara, ene mamanawon. May liyaking sarili na Isara, nga na, ngening mistula na akong matuwa, at ing asawa ko naman matuwane, balo ko pa kaya ing tula ning laman? Nga nang mengutang ning Ginoo kang Abraham,
Bakit may liya isara at mangutang nung makapanganak ya pa, samantalang matuwane, at tinwaring bagi ay na arapat ning Gino? Potang balikan da ka king panawuning pamananam, mikayanak neng lalaki isara. Lingad ng Sara ing may liya, uling mitakutan niya. E kumeli nga nang sinabi, dapot sinabi na, e nakamaglaram, may ka. Amano ning Gino. Pepakit ning Gino, ingkeyang pakalulu. Ing puso ko pupuryane ing Gino, magsayaya ing kaladwa ko, uling ing Diyos akakong talapagligtas. Uling ena ko kelingwan, akong maluka ng alipan, manibat ngeni, ausanda akong mapalad ding sablang tao, pauli ning mga ragulabage, de patana kanako, ning mayupayang Diyos, banalya ing lagyuna. Kalunusa na la, ding makitakot keya, karing sablang may tukituking lahi. Pepakabsya na la, ring danupan, karing mangaya pabage, at pepakaluluwa na la, ring alang darala, ring mabandi. Ti parana, ing pangako na, karing pipumpunan tamo, at di natangya, baneng saupan ning Israel abalen na. Pepakita naning pakalulu i Abraham, ang poding sablang lahi na. Alleluia. Kristo Jesus, akyakatang talapagligtas, liako na ingupaya ning kamatayan, at pepakilala na, ing bielanganga, king kapamilataning mayap abalita. Alleluia. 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 Ning Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. Kalub ng Jesus karing Kapernaum, linapit siya kaya ing metong nga kapitan daning sundalong Romano. At nga nang minyawad sahop kaya, ingalipan ko Ginoo paraliti kuya. Makarate ya kitabale at magkakasakit siya. Sinabi ng Jesus kaya, puntalan kaya baking uluan. Hali po nga nang tinutuling kapitan. Eko po karapat dapat tanggap kayo king kakong pibale-bale. Sabihan niyo mo po, ingamano at mipaldan ning alipang ko. Pablasa nga ako man tao kung makalala maupaya karingaliwa. At ating ko naman sa sakupan asundalos. Nung sabihan ko, king metong, munta ka rin, muntaya. At king aliwa, may kini, lumapit siya. At nung yutos ko, king kakong alipan, daptan mo ini, daptana. May nga pamulala Jesus, sinyang dindam na iti, at nga nakaretang taong tuki-tuki kaya. Ing katutuan sasabihin ko kaya kayo, eko paikit kenuman, king Israel, ingat ikaniting kasal pantayanan. Tandaan nyo, takalang datang ibat king aslagan, at ibat king albugan, at makisulula kang Abraham, Isaac, at Jacob, king kayaryaning banwa. Dapat karing anak ng Israel, dakala ring miyugse king karalunduman king luwal. Nung nuka rin ing tangis at ngit-ngit dingipan. At nga ng Jesus king kapitan, muli na ka, marapat ing kaya kang adwan, agpang king kapaniwalan mo. Kanita mo rin ing alipan ng kapitan kinayapya.
Mintay Jesus king balayan ng Pedro, karindis na ning makakera yung katuwangan ng Pedro. Uling malagnat siya. Tela ni gamat Jesus, ing matong babae, kanita mo rin likwanin ng lagnat. May bangon niya at migsilbiya kaya. Inya may bengi na, dela doring tao kang Jesus, ding dakala nanding demonyo. King metong mong amano, apalulano ring mga rawa kay Espiritu. At pepakaya pa no ring sablang ating sakit. Gawanay ti ban matupad, ingula ning propeta Isayas. Kinuano ring kapanandaman tamo, at dela ning sablata mong sakit. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Nagamit ko na po yung senior card. Talagang may pakinabang ang pagiging senior na hindi na kailangan ilihim, no, isikreto o kaya i-deny, kundi dapat gamitin kasi may privilege ang pagiging senior. May benefits ang pagiging senior. Yung mga discounts at saka special lane. Kaya may edge ang pagiging senior kung titignan natin. Tayong mga senior, angat tayo sa iba. Mas nakaangat ang mga senior. Kaya pwedeng samantalahin ang benepisyong yan, ang pribilehiyong yan. Pero wag naman abusuin. Dito po sa ating ebanghelyo, ito yung kapitan ng sundalong Roma. Kapitan siya, may posisyon sa mga sundalo ng Rome. Ibig sabihin, may kapangyarihan. Mayroon siyang edge over the others. Mas nakaangat siya sa iba. Lalo na sa mga Hudyo. Kasi po sa panahong ito, sakop ng Roma ang bansang Israel, ang bayang Israel, na yung mga Hudyo. Kaya walang kalayaan ang mga Hudyo dito na nakapasailalim sila sa Rome. Kaya dito po sa ating ebanghelyo ngayon, kahit na itong sundalong ito, isang Romano, isang kapitan, sa harap ng Panginoon, ang Panginoon isang Hudyo, isang Israelita, nakapasailalim ang mga Israelita sa Rome, hindi mo mapapansin ang kapangyarihan nitong kapitan. Hindi niya ginamit ang kanyang kapangyarihan para utusan ng Hudyo na pagalingin ang kanyang sakit. Dapat kung gayong makapangyarihan itong kapitan, sabihin na lang sa Panginoon, "Oy, Jesus, nabalitaan ko nakakapagpagaling ka ng mga sakit. Pagalingin mo nga yung alipin ko." Ganyan. Kasi mayroon siyang kapangyarihan. Nakapasailalim yung mga Israelita sa kanya. Kaya pwede niyang gawin yon. Pero hindi niya ginamit yung kanyang kapangyarihan para lang hingin kay Jesus sa Panginoon ang kanyang pangangailangan. Kundi buong galang pa rin. At hindi niya tinignan mas mababa sa kanya si Jesus. Kundi parang magkapantay sila sa kapangyarihan. Magkapantay sila sa dignidad bilang tao. Hindi hinamak itong Israelita, at hindi niya binrusko, hindi niya minasel yung kanyang ang kanyang request. Kaya napakaganda pong halimbawa nitong centurion. Sana all, yung mga may kapangyarihan, huwag tignan mas mababa yung mga sakop, yung mas nasa baba, nasa laylayan. Itong centurion isang halimbawa sa atin ng tunay na pagmamahal sa kapwa.
na hindi ko mo edukado tayo, hindi ko mo meron tayong posisyon sa gobyerno, hindi ko mo professional tayo, no? Mababa ng tingin natin sa mga di nakapag-aral, sa mga mas mahina kaysa sa atin, no? Kundi tulad nitong centurion, no? Kapantay pa rin ang kapwa, no? Ang maganda nga po rito ginalang nitong centurion ng kapangyarihan ng Panginoon. Kasi nung sabihin ng Panginoon sa kanya kasi nag-request ang kapitan na pagalingin ng kanyang alipin, sabi ng Panginoon, sige, tara, puntahan natin. Pero sagot ng Panginoon, sagot ng centurion sa Panginoon, ay wag na po, hindi po ako karapat-dapat na papasukin kayo sa aking bahay. Kasi ako rin po'y may kapangyarihan. Pag sinabi ko sa aking sa mas nakakababang ranggo, gawin mo to, punta ka doon, yan po'y susunod sa akin. So kayo po, hindi nyo na kailangan pumunta sa aking bahay para utusan ang sakit ng aking alipin na umalis na sa kanya. Dito lang po pwede na sabihin. Sabihin nyo lang, nagagaling ang aking alipin at gagaling na po yun. Ganito po yung nitong kapitan na naniniwala sa kapangyarihan ni Jesus. No? Tulad niya na may kapangyarihan, ito rin ang Panginoon, mag-utos lang siya at susunod ang kanyang uutusan. No? Kaya ito po yung nangyari. No? At pinuri ng Panginoon itong centurion o itong kapitan. No? Dito sa kanyang malaking pagtitiwala sa kanya. No? At ito po yung respeto, the same powers, no? Yung galangan sa kanya-kanyang kapangyarihan. No? At ulit, tinuturuan tayo nitong kapitan, no? Yung tunay na pagmamahal sa kapwa at paggalang. No? At pangalawa po, no? Just imagine, kapitan may kapangyarihan, pero ang nilalapit para hingin ng tulong, hindi man niya kadugo, hindi man niya kamag-anak, hindi man niya asawa, anak, ni kaibigan, hindi man. Kundi siya'y utusan lamang. Isang alipin lamang niya. No. Ito pa yung he spent his time, no? King Kapampangan, gilgul ne pa yung oras, no? Sinayang ne pa yung oras, no? Para puntalan ng apong Ginoo. Banga nita mo, halapit ne king apong Ginoo, ing alipa ng masakit. Saan ito? Sorry sister, no? Parang hindi ko ma-express sa Tagalog no? Kaya ito yung Panginoon, ito yung kapitano na kitang-kita, lutang na lutang. Bagamat siya'y Romano, may puso na siyang Kristiyano. May puso na siyang turo ng Panginoon. Ganap na pagmamahal sa kapwa. Hindi niya kaano-ano, and yet, itong ginawa niya. Na siya pang naghusa o gumawa ng paraan para gumaling ang kanyang alipin. At sana nga, ganun din po tayo. Sa sino mang mas nakakababa sa atin, o kaya mga kasama sa bahay, naway ituring natin hindi iba, kundi kapamilya na, kapatid na, anak kaya, magulang kaya, na hindi sila iba sa atin. Kaya ako po sa kumbento, meron akong tatay si Myong, tatay yan. Sila Lane, Indaya. Pero maganda po yung mga kasama natin sa bahay, katulong natin. Hindi yan iba sa atin. Naway tulad nitong kapitan, ganon din ang ating pagmamalasakit sa kanila. Hindi hinahamak-hamak, hindi inaabuso, kundi minamahal at pinapahalagahan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paintayang mga kailingan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, kapamilatan ng upaya mo,
saupan mo kami. Para King Santa Iglesia, matampana sanang agamit, ing upayang pigkatiwala ng Kristo Kea, ban aparas ne ing mayap ng balita ning Ginoo, ang gana ka ring mga rayong lugal, ipanalangin mi keka o Ginoo. Para ka ring pamuntok ning balen, gana kanda sana, king ing upayarang mamahala, binyena ning Ginoo karela, para king ikakayap ding karelang may malin, ipanalangin mi keka o Ginoo. Para ka ring paralitiko, ding bulag, ding pili, at ding sablang daralan kapag subukan, manakit lasanang taong mitmong kayapan at kasalpantayanan, amalyari lang apanaligan lumingap karela, ipanalangin mi keka o Ginoo. Para kaya katamo ngang makatipon keti, matupad sa kaya katamo, ing ula ning propeta Isayas, kuanana ning Ginoo, ing kaya katangkenan, at pusana na ing sablatang sakit, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, sa may paintutu, parati mo kesa ng iligtas, king pamikasala, at ikapos king sablang kaligaligan. Baning kaya kaming pamisip, amano dapat, maging kalugod-lugod kaya ka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kay pangamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming, miglalang tanggapan mo retingain, at irisan ang sakripisyo ng kapurian, padalisayan na kay puso at kaisipan. At parati mo kaya sanang gawan masigasig, magsilbi kaya ka. Itingin na doon may kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo manatili kaya kayo. Iyat na yorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya. Mo kailangan ng kapurian na ipayabot mi kaya ka, uling iti makaragdag king kalam mo. Ingyang pang ming kapasalamatan, kalamya namang ibat kaya ka. King babiyeming kapurian kaya ka, ikami mo naman ing makinabang, at ikami mo rin susulong king kaya kang grasya.
kapamila taning pakamalan mong anak. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalang pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyar lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuhaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Pirasole binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Hami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban keta may patawaran na rin kasalanan. Naptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Medea, Cristo Mabeyo, Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubinan, may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinape, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban, sumuyo kaya ka. Mapakumabaing pagamwa mo, king ikaming hansa ng misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban biganap king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman din kapatad ming pepaynawan at manilang subing niya, lalaing talasuyin mong ipadre Jeffrey, kambe ng Carmelita, ading alapang mayang mo nabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluban mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ako yung esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo at hinupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon madaling tamit mong kapaniling at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ipami, Chokabanwa, misambanyi lagyo mo, ilog mo, kaya tisuri, pantibanwa, ikakanan ni king Aldo. Igabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi. Ban king kasaw paning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos.
O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Anting may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng iyato. Yang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng iyato. Noon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, higmatapa. Ayaw.
Manalangin tamo. Oy paming malagud, pagkalod mo kay kaming katawan at dayanin kay kang anak, ban pasiknangan ng biyemong atyo kay kami. Paulinin kay kang pakalulo, ayasan mi sana ing kay kayong kaligtasan, at idala mo kami king biyalanganga apag masusyan mi kaniting Eucharistia. Itinganadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, at bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipangitutu, ingib pa, ang puning anak, ang puning banal espiritu, may arining kapag masusyan tamo, o may tanang yan iluguran tayong Diyos, at yung kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Gandang araw, marami pong salamat.